back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe! For today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung aloe vera gel. Gagamitin ko siya. Yan. So, dalawa yung binili ko sa Shopee. Worth of 108. Dalawa na siya. Kasama na dun yung shipping. Ayan. So, ito 98% yung nakalagay dito. Then, aloe vera summer girl, aloe vera moisturizing gel. Ayan. 300 ml. So, bubuksan ko siya. Ayan. Meron pala siyang takip dito sa loob, mga sis. Ayan. Meron siyang para sa safety, para hindi matapon. So, ayan. Sobrang, niya. Maganda to gamitin kapag gabi, bago ka matulog. Mag-a-apply ka nito. So, try natin ilagay sa balat ko. Ayan. Gel na gel talaga siya. Mamaya waterly na siya. Ayan. Ganda niya sa balat. Ang ganda nito sa balat, mga sis. So, paano nga ba gamitin ang aloe vera gel? Number 1, nakaka-moisturizer siya. Kapag gabi, bago ka matulog, maghugas ka muna ng mukha mo. Then, mag-apply ka nito. Maganda siya sa skin. Pwede din siya nilagay sa ref. Sobrang lamig ng aloe vera gel kapag malamig. Pag malamig siya, ang sarap i-apply sa face. Kaya pwede nyo siya ilagay sa ref. Then, after nun, maghilamos na kayo. Then, pwede nyo i-massage sa face nyo. Yung aloe vera kapag ina-apply nyo. Massage nyo lang siya. Massage nyo siya. So, number 2, dry scalp. Para sa mga anit. Sa anit natin. Kasi minsan dry yung scalp ko dito. So, kumuha ako ng cotton buds. Ina-apply ko. Yung cotton buds dito nilalagay ko. Ayan. So, nilalagay ko rin sa buhok ko minsan kapag pwede nyo siya ibabad ng 30 minutes. Then, after nun, nyo lang siya. Ganon nyo yung hair nyo. Tapos, ibababad nyo siya ng 30 minutes. So, yan. Tapos, imamassage nyo rin sa anit nyo para maganda. Number 3, ang aloe vera gel, shaving cream. Pwede siyang gamitin ng pang shaving cream pwede sa kilikili para smooth siya kapag sinishave mo siya para maganda yung hindi ka masusugatan sa kilikili mo. Kaysa ang part mo siya gamitin, maganda to pang shave. Para, kasi ang lambot talaga ng aloe vera gel. Bango-bango pa. Tapos, pwede rin siyang ibabad sa kilikili. Kasi nakakaputi siya ng kilikili, mga sis. So, number 4 naman, mga sis, sunburn. Effective talaga itong gamitin. Kasi kapag naarawan ka, babad ka sa araw, pwede mo itong gamitin aloe vera gel sa iyong balat. Kapag mahapdi yung balat mo, pwede mo siya ilagay sa katawan mo. Sobrang ganda nito, mga sis. Kapag nilalagay mo siya sa balat mo, feeling mo napakalamig kasi diba galing ka sa init tapos na sunburn ka. Pwede mo i-apply ito sa katawan mo. Sobrang sarap sa pakiramdam. So, number 5, mga sis, ang aloe vera gel, pwede rin siyang pang-scrub sa face. So, ang gagawin mo lang, kumuha ka ng brown sugar, tapos i-apply mo lagay mo sa lalagyan, lagyan mo rin ng aloe vera gel. So,
Yan, ihahalo-halo mo muna yun. Then, i-apply mo yan siya sa skin mo. I-rub-rub screen mo siya. Scrub mo lang siya. So, after nun, maghihilamos ka lang. Kapag tapos mo maghilamos, makikita mo yung result. Sobrang fresh mo talaga pag tinignan mo yung salamin yung face mo. Ang ganda-ganda. Kaya maganda siya, effective siya pang scrub. So, number 6, pwede siya pang remove ng makeup. Pwede siyang pang remove ng makeup. So, kuha ka lang ng aloe vera, then lagay mo siya sa buong mukha mo. Then, lagay mo siya sa buong mukha mo. Pwede siya pang remove ng makeup. Then, after nun, kumuha ka ng cotton balls, punasan mo na, tanggalin mo na yung makeup mo, tanggalin mo na, i-ano mo na. So, pwede na siyang pang remove ng makeup. So, number 7 naman. So, ayun, number 7. Maganda siyang pang tanggal ng tagyawat. So, kunyari may tagyawat ka dito, lagyan mo lang siya kapag gabi. So, ibabad mo lang siya sa tagyawat mo. So, kinabukasan, makikita mo yung nagle-less na yung tagyawat mo. Nagle-less na siya, mga sis. Kasi maganda siyang gamitin dahil ang aloe vera gel ay may antioxidant. So, effective tong gamitin kapag may tagyawat ka. Guys, so number 8, sa crack fit, sa mga nagbabakpak na mga paa. Pwede mo siyang ilagay sa parts ng paa mo na medyo kulubot, yun nun. Tapos nagbabakbak. Tsaka sa mga dries na sa paa mo, pwede mo siyang ilagay at pwede mo siyang ibabad. Para siyang foot spa na pwede mo siya ibabad hanggang gabi. Tapos umaga. Yun. So, maganda na yung feeling ng paa mo kasi para ka na foot spa. Yun. So guys, so number 9 naman, nakakapagpaputi siya, whitening. Nakakapagpaputi ang aloe vera gel. Sa kilikili, pwede mo siyang ilagay sa kilikili mo. Nakakapagpaputi siya ng kilikili. Effective to, mga sis. Kasi ito na yung ginagamit ko ngayon. So, nilalagay ko siya sa kilikili ko, binababad ko lang siya hanggang overnight. So, yun. Then, effective din to sa kilikili nyo kasi magiging smooth siya pag nilagay mo siya sa kilikili mo. Then, yun nga. At ang maganda pa dito, mga sis, hindi ka lang niya papaputiin, papakinisin niya rin yung skin mo. Diba? Maputi ka na, makinis pa yung balat mo. So, yun, ang ganda-ganda nitong gamitin. So, number 10, mga sis, skin irritation. Nakakatanggal din siya ng mga kati-kati sa balat. Limbawa ako, minsan makati yung tiyan ko. Nilalagyan ko siya ng aloe vera gel. Then, yun nga, nawawala rin yung kati-kati niya. Maganda rin siya ilagay sa dito sa tiyan. Kasi ako may kamot ako sa tiyan ko. Effective siya ilagay kasi ang lamig-lamig nito. Ang sarap sa pakiramdam. Pag nilalagay ko siya dito sa tiyan ko, ang ganda-ganda. Ang sarap ilagay kasi yung mga kamot-kamot ko minsan nawawala-wala siya. So, ayun guys, dito ko natatapusin tong video na to. Sana natutunan kayo, may tips kayong nakuha sa aloe vera gel benefits, sa 10 benefits aloe vera. So, please guys, comment down below kayo sa baba kung ano pa yung mga health benefits na pwedeng gawin sa aloe vera gel. Then, guys, please like and share and subscribe po. Then, hit na rin po na yung bell button para ma-notif kayo if may bago akong uploads. Thank you for watching. Thank you po, mga kapwet, sa panonood nyo. Bye! Thank you!